Good morning. Hi mga Marites. May sili, tapos ano. Good morning. So meron tayong maaga-agang chikahan na chismisan. Pero bago yan, ready na tayo for the lunch. This is sitaw. Ito yung Chinese kangkong, no? Lalo na ang palaya. Ito yung gusto ko. Sa munggo talaga. We have talong, okra. Monjo. Munggo nga? I love it. Wala na yung bunga. Ang palaya. Meron. Gusto ko yun. I love it. Okay. Since Ate Nina kasi gising kagabi. Ano nga ba raw nangyari kagabi? Ha? Ano nangyari kagabi? Marites mo naman sa amin yan. Tapos na eh. Sino ba? Iya, may kiss siya. Ano eh? Bako. Ano na? May kiss si Mayan. Hindi. Ano nangyari kagabi? Yung kanina. Kasi hindi ko masyadong Kailangan ba? makapag-phone. Oo. Siyempre pag umaga, kailangan may Lalabas maritesan. na marites niya. Hindi kasi siya na yung saksing buhay. Kasi si ate mo si ate mo bating tulog pa eh. So, Melual Kate Viloria. Sige na, Nina, hinihintay namin. O, dali mo daw. May mga dumating na boys. Inalis na yan, bating kagabi. May mga boys pa. Pukaw pa sila sa tindahan. Pukaw. Nakita mo sila, Oo. magbabayad. Magbabayad. Oo. Punta sila. Ako nga. Wala. Bangon ako. Balik ko liga. Yung then, si kinamata, mas puloy. Kaya yung kagawas si Bating na CR na si Bating. Ano si Bating nga? Yati mo, wak kagawas akong tae. Tungod sa inyo, na aday mo, sabak mo sa gawas. Parang pinauwi niya. Anong oras na? Mga ilan sila? 8 na lalaki. 8 lalaki? Pugi lahat. Hello. Naku nang hinayang mga bayot. Sayang nyo, katulog kayo lahat. Mga nakainom na. Hindi naman. Hindi masyado. Alam pa nila lahat yung nangyayari. Picture-picture sila, nangit-ngit na. Gabi? Ano ba naman sila, Daling araw, alas 2. Alas 2? May dala silang cameraman, te. Ha? No. Alas 2. Gisingin nila sa tindahan kasi Nako, nang hinayang mga bayot. Tulog-tulog kasi. Magkuhan daw sila. Victoria. Bayad. Suri-suri daw sila din. Pauli ng bating ha. Suri-suri mo sa na oras. Katugaw mo sa na tulog. Balik mo ugma. 5. So narinig ni Bating yan habang nasa CR siya. Yan ang igusan. Siya doon nag-entertain doon. Hindi siya makatae dahil sa mga ano nila. Bayan, sayang. Tapos ano nakita mo? Good morning sa inyo lahat. Tapos ano nangyari kay Mia at Nina? Ano naman, may nangyari pa. Si Mia. Akala ko may nasaksihan ka. Wala ha. Kuhan sila. Kiss. Pag-uwi ako. Ay! Lola, gusto niyo yan. Dali, i-build up mo yan. Gusto niyo yan. Siya. Nag-kiss sila dalawa. Oo, ni CJ. Agay. Oh, shit. Tapos magkano inabot? Dali, magkano inabot? Ha? Magkano inabot? Posible inabot. Natin din niya doon. Ayan ang mga kaganda. Ayan ang mga kaganda kapag may CCTV ka talaga. Mia. Legit. Wapo naman din ba si CJ niya? Sobra. Ay, parang ayaw mo na mapasa kanya. Wapo madaymi. Banto ray laka ka. Ano yun? Mia ka. Ba't ka raw umiiyak? Bakit umiyak? Anong tunay na dahilan? Umiyak ka lang, katotoong umiyak. Bakit umiyak? Dahil sa inabot o dahil sa uwi? Ano ba talaga? Walang umiyak. May inasip pagdadrama. Banto ra ganahan kay siya kinis mo ng sipon. Ang kanyang uyab. Ang kanyang uyab. Parang talagang sinabi mong bukangon talaga si Mia. Mi, kinis mo imong lalaki mi. Ha, banto ra siya. CJ? You know. Paano? CJ? Uwagan man si Mia, oy. Ay, Sa Honggo. Kasi talong ko ng Ano yun? ano ko ra? Mayroon.
Nga. Gataan man. Agataan mo munggo. Oh. Sarang na nila. Amay naman. Apil ko ng sitaw. Gata? Oo. Sarap man na. Ginata mong gos. Ang mas ganahan ko na adobo Na may sitaw? Oo. Plano na ako mag-ano eh. Di ba padala sa mami abi gahapon 3,000 siya para daw pang lunch. Plano siya lang kami magtininlag. Pwede, may tsura lagi na gulay. Pwede naman gaya pang gulay. Ulaan. Yun, ngayong gabi naman gulay. Hindi na lang yun. Tapos ano ba nangyari, Nina? Chismis mo pa. Ano nangyari kay Mia? Iya, wala. Magkano nga daw inabot? Wala man siya nag-abot. Kaya nag-inom man sila. Ano nga para sa ni? Fish. Isda. Pretty yan. Ito na po. Aw. Hindi, kumagka ni gabi eh. Alin? Pwede Kasi na magkarni pwede na eh. kuma- Mm-mm. No. Sa ila mong good karne. Sa mga tauhan. Tayo na lang mamayang gabi nito. Sobrang dami lang ito. Anong bibili? May stock pa ba kayo sa... Kasi ba kung magmumunggo tayo mamaya, grabe na po ang dami nito. Kung tayo lang. Oo. Naalis si Mia, di ba si Mia lang naman yung vegetarian dito. Ay mulos, baka dagan pa man gulay. Ganatan sa itong tao ng gulay. Oo, pero na, wala ko silang kabalhin. Unsa man, tininlag tahanan karon ba, mga 4 kilo, 5. Okay, hindi ko mga trabaho ko. Tinisabaw. Kagabi na, yun ayan natin i-gulay. Kasi murag dagan, manikayo eh. Sarap Ano, yan. ang na ito na ako kumahaw. Ito na lang, adobo nyo lang yung morning. Adobong sitaw. Sarap. Hindi, ito lahat, oy, gisa nyo na lang yan. Oo, kana. Pang morning. Gisa mo na lang. Tapos, tininlag na lang, kung may natira nyo, bigay mo na sa amin. Gusto ko to, Ate Nina. Ayaw mo ba ng ganito? Kasi mga ganito lang naman yung guys. Hindi Lumaki na siya. Ganito yan, ganito. Ay, ganito lang ni kahaba, oh. Lumaki na siya. Ha? Yan. Ganito na siya. Ano po? Feeling ko mas malaki pag ako may hawak. Kaya daw, yung uloy. Kasi mga daliri ko pag... O dali Mia, ay ano, Nina, ituloy mo yung chismis. Naghihintay sila, oh. Bating, ganagi kong bating gabi iyot. Okay. Ganagi niya malala. Kaya nga dapat talaga siya. Ano mo dire? Sana oras makatugaw mo sa mga tao. Wala ka gawas sa kung tae ba? Tungkol sa iyong saba, di ka gawas. Kung sana mamukha mo ng tindahan natulog naman ha? You're hard talaga, oo. Dili mo na overnight, over morning. Overboarding. Sulod mo, di na. Magwapo po naman daw. Gwapo daw. Oo. Ay, di ko nakita. Mga arangan daw kuno dating. Kung nakita ko, okay lang. Kasi din, Ay, hindi. Bangon sa school. Hindi ka na rin maka-aura nun kasi pagdating nila, alas 2 na, tapos mag-start pa lang sila. Ako sigog katawa kay Miss Bating. Mo man gyapon kay sira naman ang tindahan. Di naman gyapon mo makakuan dire. o sa bagay. Saman mo kuyog ko sa inyo og asa man ta? Trip sa inyo ha. Naman ko motor. Ano Miss Bating? Diba? Iba si Bating. Sa taas. Motor aman ta. Kaya dapat talaga si Bating ang ano mo rito. Sorry. Ay, kuan mo ulit na lang mo. Kuan. Ayaw. Kabati. Sa magpipicture naman mo. Sa picture-picturean ninyo da nga kangit-ngit naman kastanan. Diba? You're hard. Sabi ko nga eh. Kahit Mo na yan dahil. Saras Bating. May sad siya mo kuan baka na mo istorya gid bitaw nga kanang. Sakto gid siya yung istorya mo. Gamay si Bating gid. Oo. Anad siya sa. Ano masarap dito, Daddy? Pinakululan tapos sausaw May gid sa siya mo ano. sabay sa mga batan. Steam lang, Pero diba? umiyak si Mia kagabi, hindi. Dili. Umiyak na. Hindi. Tapos na yun, sa umaaga pa daw sila. Ah. Si CG sa mansyon. Hala! Hala! Kaya pala. Ah. Sa amin ni mother. Tapos, punta sila dito, nag-inuman. Ah. Maliit lang yung ininom nila. Sa katoy ng malaki ni. Hala. Hal. Gamay raman ng halin. Kay gamay raman yung inuupat at kagos. Steam natin to? Muro to ilang kaya. Ni? Steam natin to. Naglaro man kami ng ano, ML. ML man na siya. O steam tapos Apat lang yung sa ano. ininom nila eh. Ay, hindi na nadagdagan? Hindi yan lang kasi Nagsayin ka tayo. Bakit daw? Hindi na lasing. Tapos bating gabi eh. Bawa pa to sila na humani ni Dennis og inom. Hmm. Ni abot din to mga bata na lasdos. Ano mo bayad sa entrance? Anong gigising? Dancing ba ito ato ba? Sulod dito.
Dali sila. Steam natin to. Steam natin to, te. Huwag sila kalusot dito, daanan rin sila. Diyan? Pero tinuloy. Ay, pumano pa rin sila. Oo, umalis. Ah, Patuloy niya. sa bagay, inano naman na ni Ano ano, natin to? Gi-spring na sa kuan sa dibating. ni Bating. Steam. Kuan na sa dibating ko niya pwede. Breakfast tayo ng gulay. Oo, katsada man. Lahat yung mga tanim mo, Ate Nina. Yes. Diba ito kakainin din natin? Ewan ko dyan kay Ate Nina. Ako kinakain Masarap ko rin to ganyan. steam eh. Oo. Yung mga ganyan, di ba di? Ipakaon sa ila. Yung mga ganito. Fiber man siya. Maputang ka lang dahon, ti? O, go. Yan o, ganyan. Oh, kaura ninyo. Oo. Eh, ba't hindi ka na kumuha dito? Na ilang, isang dakot. Oh. Ngayon, panadi. Ha? Uy, entrance. Anseng! Nga ba day? Adya. Mag-entrance yun sa likod. Oh, entrance na. Gawa ka ng patantak. Saan sila galing? Nag-order, mama ng graba, wala. Order. Yung graba, dito na lang siguro yung graba para makanipili. Kunti naman yan, lakay. Ito yung nagdalan-dalan. Daniger. Yung ano, Masan sabi niya, Chari Amolok, may dumating kaninang madaling araw ng mga lalaki. Ginigising si Nina sa tindahan para magbayad daw ng entrance. Tapos, itong si Bating nasa CR pala, kasalukuyan nagsi-CR. Lumabas si Bating kasi hindi siya makadumi dahil sige salita-salita ng mga lalaki. Gusto lang daw nila magpa-picture sa... Sa pangmata pa si madam, ha? Ano si bating nga. Emi, oh. Tapos tinatanong kung gising pa si Madam, Brenda. ha? Gising, alas 2, sus kadlaw. Gising. Magisik tayo kung palabay, hindi ako niya yung buwan. Yan yung mga Bisaw na ko ni Dad. mga demanding na... Ano ito eh? Isa mo lang. Walang sahog. Ha? Oo. Huwag mo na sahugan. alin? Yun o. Ay na, ay. Ito, Tapos sa inyo, di pumasok yung mga lalaki ng mga alas 10 ng umaga. Ang nangyari, ginigising si Nina. Ngayon, nagalit si Bating. Pinauwi niya yung mga lalaki. Kasi anong oras na daw, gusto mag-picture-picture. Sabi ni Bating, ano picture yun dyan? Eh, ang dilim-dilim. Sabi niya, ano na kayo makita dyan? Tapos gusto pa raw na kung gising pa si Brenda, nagpa-picture lang daw. Diba? Alam mo, gising si Brenda, nagpapahinga na. Alas 2 sa madaling araw. Tama ba yun? Yun yung mga hinili ako sa bunya, ginapakay. Kaya ayun, ang Bating, sige pak, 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 pak. Hindi, kasi kung may masamang plano yun, bakit pa siya magigising sa tindahan, di ba? Para ipaalam na nandito sila. Siyempre, I don't think so. Kumbaga lang, kung medyo nakainom na, parang iba na yung trip. Pati madaling araw. Nanggising kasi siya Nanggigising sila. Tapos mga 8 raw sila. Baka kidnapin pa si Milo. Ha? Ano ba naman kayo? Napunta sa kidnapan. Hindi naman siguro. Ito na, isa pang chismis.
Ito na yung mga ganap dito sa Hinaguan Farm. Di lagi sila gusto nga sarado din lang gusto di ay ilak na pa mas gusto. Amo uli ba ka? Good morning! Wow, bagong gupit! Bibigoy vlog, mukhang may hangover pa. Pag inaantok, matulog. Ano inaantok ka pa? Parang inaantok ka pa. Okay. Yun na nga. So, nandito na tayo sa Hinaguan Farm ulit. Tingnan na natin yung mga ginagawa nila. Hindi ako masyado makakalapit kasi po mawala yung signal. Pero, ito na yung flooring ng hinaguan. Yung sinusimento na nila yung mga hallway ng mga lakaran papunta sa mga A-house. Tapos, doon sa, yan yung CR dyan. Ayan. So, yan yung pinaka-CR na dyan sa likod. Sakulang. Yes, batik ang ano. Adap? Malayo ko ha? Saan? Sa ihaw. Tulog. Number 2. Sa number 2 siya. Gusto pa sila bating kanina. Bakit tabi pa siya ang handa? Hindi na. Pinahanda siya na. Ba! Hi, o, diba? Huwag mo akong inaaway, ah. Minsan lang ako mawak ng baso. Hi, diba? Good morning. Bakit akong inaaway mo? Diba? Yan ang gusto mo? Diba? Yadjo Anheran. Akala ko tulog siya. May ka-video call pala. Amanda. Makulimlim ang panahon natin ngayon. Good morning, Foreman. Binalikan mo ba yung ano mo? Naubos mo. Pagbalik mo. Galing kami kagabi. Dalawa man ang order na, dalawang set ng sinabi ko. Dalawa? Yung isa lang na po nila Junil. Ay, isa lang. Nalasing na si Junil. Wala na. Hindi nakatrabaho na nakapasok ako. Eh, paano? Mag-isa lang siya. Ay, nawala kayo. Oh, di abo sila may Robin ang sila yung kasama diyan. Talaga po. Apat. Tapos ano pinaka-dingding yan? Cover ba? Harap? Cover set. Hindi ko. Wala. Wala. Ito na. Open na yan. Open na yan.
nilagay na yung ilaw dyan. Ito na. Ay, yung ilaw ko. Kaya lang, asan yung pinaka-panel niyan? Yung sula ba yan? Sula? Oo. Hanggang sa taas, sa panin. Wala eh. Ano no? Ay, ayun. Ako, tani yan dito. Kaya mo buba ka lang yung magdaghan man. Ang gloomy. Oo. Medyo nakakaintindi naman na tayo. Oy, mga mama, may mga ads yan. Huwag niyong alisin, ha? Ito na yung ating meeting area. Yes, thank you po. Sabi ko, ano yung nahagip ko? Ay, hindi pa. Jane Hayag, i-review mo na lang later. Lalagyan ba ng hagdan? Walang hagdanan, kanya-kanyang akyat. Kanya-kanyang akyat. Kahit 2 baitang lang nun, tas dito puro halaman na. Tere vlog. Umuwi na po si Gwen. Wala na po siya, nakauwi na po siya. Ayun na naman po siya, oh. Siya talaga ang foreman. Good morning, Mama Je. Jana Cansilat, Virgie Flores. Jane Hayag, Renido, Dani Kaweng. Mirna Onanad, hello. Oo, yun nga eh. Matagal ba yung ano nito, buhay nitong poste na to? Matagal yung buhay ng poste na to? Babarnisan ba to, di ba? Sa mga karne, be. Ay, hindi. Da. Sa palengke? Ang karne. Aman! Asaman. Wala na. Tas. Taga dito sa sulod. Ganun tayo ni Manday. Doon sa box. Magtinlag. Dahil. Si Ansing pala yung nakatalikod na walang damit. Akala ko trabahador din. Wow, ha. Wow, talaga. Ay! Kanina, trabador. Kasi nakatalikod ka raw kanina, hindi ka nila namukaan. Kung sakaling ikaw yung kung sakaling ikaw yung nakakita dun sa mga lalaki kagabi. Ayaw ko din kasi may bisita din ako pastor. Kagabi. Tapos gwapo. Nakatulog lang ako sa kasi umuwi. Ah, Gwapo din yung pastor eh. hoy! Pastor Gwapo. yun. Oo nga, gwapo din. Okay. Pero, doon ako lang hindi siya pastor. Oo. Kita kami mamaya. Ha? May sasakyan siya. Saan pupunta? Kaya, nasa Bilya lang. Jollibee daw kami. So, magkakakamot ka ulit. Hindi, ano to? Peklat talaga to. Ah, peklat. Okay. Alam ko ano. Nung bata po ako, natusok po ako sa dating ata yun. Kaya napiklat po siya, lumalaki siya. Tingin. Wala na siya, maliit na siya nga eh. So, basa na. Watching from Las Piñas, love you, ma'am. Thank you. Ate Jane. Hi, Ate MJ. Mama MJ, ay, sino yun? Ato na siya. Gising na po si Bating. Ayan. Good morning, Bating. Mga kabating-ting. Ay, nakaluto ang kuning saging. Kuha na lang palita ka.
karne na lang. Kung kuwan, Ano ba talaga nangyari? Kanina. Ba't aga mo nagising? Alas 2 kami natapos si Margan. Oh. Tapos nagsiyara ko doon bago ako matulog. Tapos sabi ko, bakit tao sa labas? Kala ko yung mga, Kasama ni, Nia. ayun lumabas yung ano ko. Dumi mo. Ko. oh, 5. Sino ko yung mga? Balik. Paglabas ko, dami nila mga walo siyam ata sila. Ng mga lalaki. Oo, galing sila ng Balinguan. sayang. Doon pa papunta Balingasag. Ah. Sabi ko, bakit pa kayo, ngayon pa kayo pumunta? Anong oras na? Siya, mag-overnight. Naganahan ko sa iba, pati. Anong overnight ba? Overnight ba alas 6 ng umaga hanggang alas 5? Anong gagawin niyo sa loob? Magpa-picture-picture, tsaka inom. Ano pa picture-picture? Madalim na. Anong kukunin niyo dyan? Ah. Sa 14, Analisa iPhone 14 Max, asan? Sabi ko, asan? Pagkita niyo sa akin. Wala naman sila may pakita. Lourdes Andres. Baka mag-ano lang kayo dyan sa mga natutulog yung mga tao dyan. Gusto lang magpa-picture kang madam. Nako, gigisingin pa natin. Magpa-picture sa inyo. Punta kayo dito, alas 5 ng umaga, ay alas 5 ng hapon, hanggang alas 8 ng umaga yung overnight namin. Walang entrance, pero kailangan yung magabing ng table. Sabi na, papasok pa lang kami tayo, tapos uwi na rin. Ano kayo pumasok? Kasi wala naman kayo makikita. Kasi may, ano na eh. Madilim na, Madilim oo. na. Sabi nila, ngayon lang kasi, ngayon lang kami nakagala. Ano to, trip-trip niya kasi nag-joyride kayo, tapos pumunta kayo dito. Dito, oo. Sige, sama na ako. Saan ba tayo? Hindi kayo, dapat pinaturo yun. Ikaw talaga dapat ang panggabi eh. Gatekeeper. Sabi na, ha? Hindi tayo magkasyatin. Yung motor ako, ano, saan tayo? Magti-trip-trip tayo, joyride tayo. Ano tayo? Hala! Pumunta kayo dito, anong oras na? Papatulan mo din yung ano, no? Hindi, ngayon sige, may oras. May oras ka para Ano, sige. Sige, susunod na lang. babalik na lang. Babalik. Kasi syempre hindi natin alam kung anong motibo nila, di ba? Anong oras, no? Sabi na, ngayon lang kami Ano ba mga trabaho nyo? Construction worker. Kanina, pag kayo pumunta dito, sabi nyo, bilisan nyo magpala kasi pupunta pa tayo doon, ganon. Hindi alas 2 na kayo pumunta dito. Kinirip ko talaga pumunta dito. Alam nyo na tutulog yung Mga tao, oo. Wala sila siyam ata eh. Mali. Good job. So here's our breakfast for today. Steamed vegetables. Pero may tugod na naman siya. So, ayan na. Narinig niyo na yung kwento ni Bating, ha? Yung own version niya. Ano na? Mia. Ay! Andun pa siya kagabi, nagmumuni-muni, gano'n siya. Dilo ko yung, ano? Paano pa rin yung leeg? Paano yung leeg? Nakita ko siya nag-kiss sila. Mamimiss niya kasi ilang linggo siya mawawala. 2 weeks yata. Kaya na, mag-gano'n sila. Kira mo mag-gano'n. Si Mia pag hanggang nagmumuni-muni siya, nagsa-sound trip. Tapos Oo. wala ko rin. Ba't nawala? Wala ng gas? Wala nga akin. Wala ng gas? Good morning, Ma'am Mima. Mahina na yung spark. Ang cute ni Bating. Maglagay si Madam ng guard. Wala ba siya? Meron po. Yung ano. May puspuro dyan. Mikay, ma'am, si suggest kuya ni G, nag-PM daw kay Madam. So, sana daw mabansin. Baka pwede mabulungan si Madam. Na ginagawa pa siya eh. Wala man lighter. May ginagawa pa si Brenda. Mamaya sabihan ko. Busy pa siya eh. Pe! Kaya, pagparo ka. Naglalaban na naman daw siya. Taga sa ang boyfriend ni Mia.
Kimaya, Antonio Rosal. Adolfo Maki, uwi ako later. Ano na, o diva? Asan ka na? O diva, magparamdam ka. Ipakita mo sa akin yung kapangyarihan mo. Gusto ko maramdaman yung kapangyarihan na pinagmamalaki mo. Nasaan? Napaka gloomy ng panahon. What do you call this? Makulimlim. Tapos ano pang chismis? Dali, may iba ka pang chismis. May isa pala na nakapunta na dito. Ha? Oo, tapos yan. Doon kami dumaan. So, alam mo naman, bawal dito. Ano nang wala sila. Hindi naman kasi akala namin open talaga 24 hours. Oh? Ito daw. Ay, So yung isa sa kanila, nakapunta na raw dito. oo. Akala nila overnight, 24 hours na yun. Open. May punta sila dito. Tapos sabi mo, alam mo naman pala. Alam mo na, Sa laki mong yam, hindi pa sila mangamba. maliit pa yung bata. Ano wala. Dapat ikaw talaga sa gabi. Para pumapayat ka ba, Ting? Ha? Mayat yung kagara. Oo nga. Mayat na. Kumataba nga. Hindi, pumayat ka. Para pumayat ka. O matagal lang kita hindi nakita. Jessie Villanueva. Oo, Novaliches po ako po. Tapos walo silang lalaki. Parang siya ata yung dami sila. Diba? Akala ko kasama si may gumaganon pa doon sa ano ba? Sa Sala doon. gumaganon pa. Ano, matutulog na kayo dyan. Ay, Puloy, ikaw pala yan. Sayang ate team. Dapat kinuha natin nandun. Buti hindi pinaghahagis ni Bating sa ilog. Pasalamat sila, normal pa si Bating. Tapos ako, nagsisiyan ako, gumaganon pa ako sa cellphone. Sabi nila, cellphone. Tapos naka-flashlight yung cellphone ko. Hindi talaga. Kasi may tao nga kasi ganon Oo, daw. ilaw. Hinihintay talaga. Tao, ayaw talagang umalis. Nagaling Kasi ko inihintay. O kasi meron daw tao. Na. May tao, may flashlight. Kasi naka-flashlight yung cellphone ko. Mahala mo ah. Mahala mo ah. Dahil hindi nakalabas yung dumi ko, hindi kayo makakapasok. Oo. Mga ano pa yun, mga BC, CT, 18, gano'n. Ah, Meron mga tatlo ata dun mga 25, 26 na. Sayang. siguro kasi dahil sabi nila maraming bakla doon, ganun. Sabi ko nga, alam nyo, kanina pa sana kayo, ang daming bakla kanina, natutulog na ngayon. Alam nga naman, gisingin natin kasi nandito kayo. Prank ka lang, no? Sa totoo lang, sa tinuod lang, oo, true. Sure, oh, sinabi yan Hindi, totoo. Sinabi yan ko, sabi ko, anong oras na? Kanina pa sana kayo, alas 5, ha? Talaga na, pumagbati. Si Puloy, gumaganon-ganon. Yung gusto na rin bumangon, pero dead ma. Ay, yung kaya wabi na pagpinsa, wabi na kauban nila nga nagtulog-tulog haray-haray, papunara ka na Puloy, man di ay. Kahit nga sa New York, ako yung pinaglalaban. Ako yung Hinaharap, pinapront. ni Roy. Saan mo muna, Ting? Sino ba? No. Example, nagbakoy sa New York. Paano mo hinahandle yun kung may mga ganun lasing na customer? Kung kausapin muna, tapos kapag sinigawan ka, sigawan mo rin. Ah, Umalis ka, kung ayaw mo, talagyan kita. Bating is Amazon girl. I'm sure you know this. Lalo ko sinakakilala din sa kanila, tapos nagmahal sila din, di ba? oo. Tapos kausapin mo ng mahinahon. Ang ano rin adlaw. Tapos yung bosensya mo, tapos inaano-ano ka rin. Ako? Wag mo ako.
yung ano mo, yung PC mo, pinipilit putulin. Yung pasensya. Miles pagkaanan, basta mabalik ko. Asa the bar ka lang. Si Ama, Niya talaga, gumagano'n siya kami. Umiyak talaga. Watching from Hong Kong. Very funny. may sarili siyang version. Oo, tapos sa papa, music, kanoy. Baka kasi, nag-away ba talaga sila? Kasi siyempre, nasa kabilang table ka lang. So, baka naririnig mo na yung mga, diba? Nako, hindi sila nag-away. Naglambing. Kasi- Mas malambing. Naglambing niya lang sila, hinatid pa niya doon sa Sa tulay. baba. Tapos sa sila, bago sila nag-inom. Ah! Oo. Totoo pala. So, naka 1 point si Mia. Bago pa sila nag-inom. Ay, sa lamesa. Parang nagbumok tayong mata ko. Na, si Jigjag. Kiratski ka na dyan. Noon, saan ang mga tao? Nagatakod. Oo. Kaya kung natakod pa na, takbi sa tubig, ikabak pa. Hindi siya makatakod. Sakit yun. Pero sa akin, ay! Hindi siya makatakod. Kaya kung makatakod pa na siya, tatakda na yung isa. Pato. Sa tingin mo, anong dahilan ng pag-iyak ni Mia? Wala. Kasi Ay, padoy sa bati. umalis siya, ay aalis na siya. Mamimiss niya yung isa. Namimiss niya. Kasi araw-araw na sila nagkikita. Ay! The longing, parang nakikita na niya yung future yun sa Maynila na. Naku, wala yung si baby ko. Baka may na... Meron na naman. Hoy, bakit ako? Oh, ikaw. Oh, bakit ka kasi umiyak? Emote-emote lang. She remember. Malaki na pala yung gasto mo. Wala naman. Hindi siya ganun. Oh, what happened? Wala, nag-enjoy lang. Misa kasi meron kong anxiety, tawag ko, separation anxiety. Kung tingin mo kasi separation anxiety, ilang beses na rin nagbabalik-balik dito, Manila, dito. Oo. Sir, separation anxiety ka man na rin. Wala na yun, nagsawa na ako. Wala na, hindi naman ako nag-away. Ano sabi niya? Ayaw niyang nag-away kami kasi sinasabi niya lagi, tinatamad ako sa iyong pagkakaaway. Ayaw, di ba sabi ko nga sa'yo, ayaw ng mga boys ng nagger. Di ba, sabi mo, hindi ako ganyan. Tingnan mo naman, lagi kayo nag-aaway. Pero sabi niya, intindihan naman kita lagi, iniintindi kita lagi. Kaya takinan lang sa break mo, Good morning. Oo, kasi may init ngayon katawan, dapat talaga lagi naliligo. Actually, isa yun sa mga ano. Gladys Dino, Pasatot Pambaliwag, Bulacan. Please tell all the comments or suggestions na mobile Kevenda for your own good and safe. She knows what to do naman. Dolans. Di bale, I will tell her na basta, mamaya i-review niya yung live ko From Cebu City, si Jackie. regarding your comments and suggestions. Ano mamaya pa? Maria Debbie, Delgado, Salvorin. From Davao kami, parang napahiya kami dahil bawal daw. Nandiyan ka naman pati siya. Ma'am Jenny Bibihilay Hilor, I'm really sorry, no? Kahapon kasi was really a bad timing. First, nung dumating po kayo is talagang close po at ayaw talaga namin, hindi po talaga nagpapapasok. Second, meron akong hangover kasi nakainom ako ng masyadong, naparami yung inom ko talaga ng sobra.
the other day, kaya kapon medyo ano yung katawan ko. Then, Brenda is resting. So, ayoko rin siyang gisingin just to take a picture with the followers or yung mga bisita. Kasi, kung talagang followers kayo at masuwit yung taga-subaybay namin lahat, you know na this is close, na hindi kami magpapapasok. But since you were insisting, and some of the other guests are insisting, malayo pa pinuntahan namin, sige, nagpapasok po kami. Actually, after nyo, Ma'am Jenny Bib, after nyo po, di ba sabi ko, stay muna kayo kahit mga sandali kasi magla-lunch na. Bumaba si Brenda noon, tapos sinabi ko kayo, wala na kayo, nakaalis na kayo. Actually, nakatawid na pala kayo ng tulay. So, yun, hindi sa ayaw namin kayong i-entertain. It's just, ayaw lang din namin mag-i-enfer sa mga susunod. Na bakit yung iba in-assist, ganyan-ganyan, ba't yung iba ganito, gano'n. Kasi yung iba OA ni, tsaka sobra na. I mean, diba? Kung talaga, kasi kung totoong follower kayo, dapat alam yung close, hindi yung i-insist nyo na, malayo pa pinanggalingan namin, kesyo ganito yung profession namin. So, alam mo yun. Kaya yun, nung bumaba si Brenda at may mga grupo na naman na nagdatingan. Sige, mapilit sila, magpa-entrance kayo para magbayad sila. Sa gawas pa, wala sa store? Kaya yung mga tao, ayun. Yun lang. It's just, hindi naman sa ayaw namin. Kaya lang, kasi hindi naman din lahat pare-parehas na ang pumapasok dito is makakaunawa. Diba, makakaintindi. Imayon sa inyo, wala po, wag na maglagay ng toyo sa sala kasi sa akin ang para linising na tingin po. Pwede suggest, pwede lagyan dyan ng stage para pwede magkanta-kanta. Okay lang, nakita ka pa rin ako. No, I'm really sorry, Ma'am Jenny B. Alam ko na gusto nyo rin naman talagang makasama, makachikahan kami. Pero kung nasa ano kayo, kung nasa tamang schedule tayo, yung talagang open na and everything at all, we are really open and willing to assist you, to entertain you guys, hanggang sa kaya namin. Mag-email, bilang tanan ko ako na. Hi Ate Chami. So, yun lang. I'm sorry kung you feel na parang napahiya or nabastos ko kayo. But that's not my intention. I'm just really trying na maipaliwanag ko yun sa inyo kapong kaya lang. Alam mo yun? Yung katawan ko pang ano rin, pang ano sa alak. So, kaya nagbabad ako sa ilog after. Good morning Ate Chami, good morning sa inyo lahat. Marilyn Chiro Taguchi, Marisol Ibanez. So yun, maybe next time kapag everything is okay, feel free na mag-PM sa akin kung halimbawa gusto niyo na magpa-reserve. I'm willing to assist you. No? No, simple lang. Kung hindi niyo nakikita, simple lang po, pag dumating kayo dito at hindi niyo nakikita sa baba si Brenda, just wait. Kasi bababa at bababa naman siya eh. Para harapin yung mga tao. Hindi yung tulad niyan, oras ng pahinga niya, pilitin nyo kami, gisingin siya kasi magpapapicture, malayo pa pinanggalingan namin kasi ganito, ganyan. Diba? So, hintayin na lang po natin kasi hindi naman niya kayo babaliwalain niyo. Diba? So, oo. So, if ever na dumating ka dito, tapos hindi niya nakita si Brenda, hintayin na lang po natin. Diba? Hintayin na lang po natin yung pagbaba niya, take a picture. Hindi yung sasabihin niyo kami na
sige na, ano mo naman si Brenda, kasi galing pa kami sa ganitong lugar, galing pa kami ng ganito, galing pa kami ganito. Tsaka kasi mga ano kami, mga ganito kami. Diba? Dapat hindi. Kasi kung talaga solid follower kayo at talagang naniniwala kayo kay Brenda, you should know, alam niyo yun. My God, halos 34 hours na yung buhay namin dito sa social media. Sa dami namin dito nagla-live sa after ko nito, merong iba. Diba? So after ko dito, pag nag-off ako, merong iba na naman magla-live. So halos 24 hours na kami. So dapat alam nyo na, what you call this, na hindi basta-basta na i-stay put si Brenda sa kwarto niya unless kailangan niya magtulog o kailangan niya magpahinga. Diba? Tanong lang ma'am, siya siguro naman walang palakasan. Lahat naman patapitay si Madam sa mga BS sponsor. Baka sabihin yung iba nag-stay pa dyan, just saying question lang po. Anong tanong doon? Hindi pa siya natutulog, wait mag. Hindi na sila mayaman. Gusto na demanding. Yun nga eh. Rachel Restua, anong sinasabi mo regarding saan? Sponsors and viewers. What do you mean? Ano din yung question? Ano, tanong lang ma'am, siguro naman walang palakasan at lahat naman pantay-pantay si Madam sa mga sponsors. Baka sabihin yung iba nag-stay pa dyan. Just say question lang. Ano po din question? Hi Papa Bitoy. Hindi nagpaliwanag lang po kasi kahapon Papa Bitoy merong taga Davao. So hindi ko rin sila what you call this, basis maigi kasi nga masama yung katawan ko ba gawa ng over sa alak. So yun, sabi ko, doon nagpa-picture naman sila. Actually, ayoko pa nga eh. Di ba sabi ko pa nga kay mami noon, hindi mala ako nakaayos. Sabi ko, ang pangit ko, ang ano ng katawan ko, ganun-ganon. Sabi ko, di okay lang, ganyan-ganyan, kasi wala eh. Kung international marites po, nakabook na sila before pa renovate at nakabook din sa flight. Tama, Ani Manuel. Yung iba, yung iba feeling in tayo. Actually, kanina ha, ito lang. Ito lang. Sabi niya, lagi ako nanonood sa mga vlog ninyo. Sabi ni Brenda. Ba't hindi mo alam na close? Talaga nanonood ka. Nakabook na po yung internama bago po nakaskill for construction. Yeah. Tapos, pinipilit niya magpa-picture kasi under renovation nga. Ginagawa nga yung ano. No, mother, wag kang ganyan. Tinatakot mo ako, ha? Thank you sa 50 stars. Jamaica Rapero. Oh, watuloy ang bakla. Wala lagi ito ang kuhan, Jake. Maybe. Jake, ato yung mong picture, Jake. Ito ay ngalipat dito. Huy, ang payat na ni Mia. Agad gali. Oh, biglang onti yung sandok. Ako na ba yung mga Oy. Ano ba sinandok mo dun din? Nandun yun doon? Si Ate Jane Hayag, nasa kabila nga lang eh. Kain te. Pero hindi siya tumuloy. Sabi niya, ma'am, next time na lang ako pupunta kapag open na. Kasi nanonood siya, alam niya. Ayaw ko. Pa! Anong difference na to ba? Ate ba? Pa! Same lang sila? Oo. Sa! Ma'am. Kain. Kuya. Madami yung gagawin today. Sarap ng gulay. Gulay. Matamis-tamis. Crispy ah. Magtantan ko man ang tingin na.
gulay. Balutong yung ano. Harvest pambata. Sada. Ang payat na ni Mia, ang sexy pa ko. Sarap na sa sawang. Bakit siya? Lagi, dagan mo ako ng sili dito sa... Doon mo ito pinong sili? Tanin mo? Maanghang na yung sili mo? Dalawang punuan lang, Dad. Daming bunga. Oo. Bahalang. Duwara na akong butang. Bahalang kayo. Yes, nakita ko yung kay Lea Salonga. And I think ano naman yun, tama si Lea Salonga doon. For me ha, kasi syempre ano niya na yun eh. Discretion. Dapat may limitation, may boundaries. Like parang syempre ano na ni Lea yun. Napago siya mag-perform. So ayaw naman niya na after she perform, pati ba naman yung time to rest and to fix her things, kailangan andun din sila. Simply because friends sila nung organizer, pwede na. So, I don't think so. Very wrong yun sa akin. Talon. Wala. Wala. Tsaka kasi, hindi mo pwedeng i-judge si Lea ng dahil lang doon sa video na yun. No. Sila ang foul doon, yung mga fans. Gulay is leather. This is so vegetarian. Wala ba ni-spread eh? Walang fertilizer ito mo. Lagi. Pero ang palit man ko, namin fertilizer diri. Pero, spray lang siya. Organic siyang fertilizer. Palit ko, sayang. Gamitin mo. Saan mo mangyalagay? Hindi ko naman alam. Hindi ko na-spray. Nga. Hanggang Alin? organic fertilizer. In-order ko papunta dito. Hindi mo binigay sa akin. Hindi ko na-spray. Kasi nga, di ba, neem oil siya. Yung spray lang. Thank you, Ate Magi Ives. Ives, di ba ano yan? Yung brand ng sabon or shampoo? Alam kita ba? Mamaribic na pagod. Sarap din ng talong. Matamis. Gigjag, anseng! Umalis yan siya kasi Inday. Malingkit. Nga pala. Ito steam lang. Pag gusto mo Mia ma-achieve yung dati mong katawan, kailangan yung kakainin mo, puro lang steam. Kailangan mo lang lasa. Oo nga, daddy. Oo. Walang asin. Pwede kang mag-ano ng asin konti lang. Yung para panlasa lang. Or kalamansi ang pwede mong ilagay. Gani. May nangyari sa'yo, Mia, mga 2 taon ka pa bago ka pa talaga tuloy ang Hindi sasabayan ka ng ng aero, tsaka pag kumandila kasi lang gagawin ko. Mag-gym ako sa bahay. May weights pa ako. Kailangan yung foods mo talagang walang lasa. Kalamansi lang yung pwede mo pang ano doon. Halang ka kayo eh. Hangit eh. Halaganahan ko. Halang. Rachel Restua, ano bang ano mo? Anong punto mo? Kung pupunta dyan, sana mag-hi lang. Hindi yung parang nagbakasyon pa. Alam naman nila kung gaano kabis madam. Hi, ewan, tamaan, wag magalit. Rachel Restua, una sa lahat, wala ka nang pakialam doon. Kung nag-stay dito ang International Marites. Dahil una sa lahat, hindi mo alam. O baka, FYI lang, baka wala ka kasing alam sa kung anong ginagawa nila. Not just for Brenda, but for the entire group. So, please, wag mo rin silang kukwestiyonin.
Gaya ng pangungwestiyon ko ngayon sa'yo, ano nga bang nagawa mo para sa grupo? Or para kay Brenda? Hindi mo kailangan questionin ng International Marites. Ako ang dapat mang-question yun sa'yo ngayon dahil nasa live kita. Huwag mo silang questionin dahil una sa lahat, hindi mo sila dapat kaingitan. Kung hindi mo afford at hindi mo magawa makapunta rito, hindi mo kailangan magsalita ng ganyan sa kanila. Luxury na. Okay? Ang sarap ng kain ko, Richelle. Sige, padidighayin kita ngayon. Bigla ko nakinit sa sili na ate. Diba? Kung naiinggit ka sa kanila, okay lang maramdaman mo yun. Kasi baka inggitera ka. Ma, Diba? Hello, Ate Rachel. hindi halang. Halang Tamagawa. Kasi kung pagsasalita mo sila, tapos hindi mo naman Dalawa kilala. yung I don't think may karapatan ka din magbigay ng suggestion. Sarap, no? Lalo na wala ka rin namang naitutulong. Hindi dahil nagbibigay sila sa amin. Dahil, alam mo ba, kung gaano kalaki yung naitulong nila sa amin? Wala naman ako sinasabing name na International Marites. Well, Richel Restuha, ever since, simula na nagsimula kami, pagpasok ni Brenda sa PBB, until now, nandun sila, kasama ko sila, and I know them. Alam mo yon? Kasi yung punto mo, sana hindi na mag-stay dyan, mag-hain na lang. No. I really don't know. Kaon din yung sili. Ikaw niya sila. Parang mo yung gihalang. Nalimot ko yung aking labi. Opo, hindi yung mga taga Davao. I mean, I'm not saying, hindi sila Ma'am si Jenny Bibhilay Hilor ha. Hindi sila yung nag-i-insist na pababain si Brenda to take a picture, no. Actually, ano pa nga tawag dito, nagsabi pa nga ako sa kanila na kung kaya nyo pa magstay ng a little bit more, kasi may bababa na rin naman si Brenda to take the lunch kasi inom siya ng gamot. Kaya lang, umuwi na rin sila. I don't know, baka meron silang iba pang lakad. Ay, pagtulala na. Tupo nga mga bayo sa International Marites na lasing sila araw-gabi. Kalma Ano na, na sila kabok? baka magamit. No, kasi, kung entitled ka sa mga kung entitled ka, Richel, sa mga pinagsasabi mo, mas entitled ako sa'yo. Kasi mas may alam ako sa nangyayari sa amin at dun sa mga taong naglalabas-pasok dito sa amin. Kasi ikaw kasi parang, Nawalan yung pait. sinabi ko na naman kung sino magalit, but not to mention the name. Read first my comment. No, Richel. Kahit hindi ka magsalita kung sino sila, pero tinitrigger mo. Tsaka huwag mo na gamitin yung mga pray-pray na logo na ganyan. Huwag mo magmagaling. Huwag magmarunong, Richel Restuha. Wala kang naiaabag. Wala kang naitutulong. Wala kang silbi kundi magsalita ng masama sa kanila. How many times kitang nakitang nag-comment ng ganyan? Kala mo hindi ko alam? Pasin mo na. Ha? Kala mo wala akong alam? Ngayon na niraran kita at ngayon na binigyan kita ng oras para patulan ka. Anong gusto mo palabasin? Kumain ka naman. Ikaw ang tama. Talong te, pampababa ng ano. Tirahin mo. Ang aga-aga mo. Kung hindi mo sila gusto, hindi ka rin nila gusto. Sige. Make it 100 times. Sige ba? Kung hindi ka masaya sa happiness ng ibang tao na nakakapunta rito, di ba dapat hindi ka ganyan? Sige ba? Ang sama ito mga joyride ulit. Ako ba naman nasbating sa mga boys? Di ba? Dapat ngayon dahil sasagot ako na naman ang masama ugali. Shout out kay Casey Aguilar. Si Sunset. Si Sunset. Parang na mag-bumili na kaset o anhi. Sunset. Sunset. Ano sasabihin mo naman? Ikaw ang tama? Na yun ang komento mo? Oh. Saan ang sunset? Ha? Una sa lahat gusto mo magtanong pero wala kang tanong na nilagay. Dati di ba wala naman tumataba sa gulay? O kasi Wala. kumain ako madami. Walang fats ang gulay, di ba? Wala. Pero yung iginisa, Oo, wag kang ito lang. Yung steam nga lang. Okay lang yan. My body is a wonderland.
Wonderland. Pwede pala kahit namin dyan tutubo kasi Wonderland. Paano See? See? Di ba? Di sila ang tanong, sabihan mo ng ganyan, wag ako. Wag dito sa live ko. Kasi kung ayaw mo sa kanila, di period. Ayaw mo. Ganon din naman sila eh. Di ba? Ang saya-saya ko kaya. Tapos may epal ka na mga ganyang komento mo. Relax te. Tapos ngayon pag pinatulang kayo, sasabihin nyo, ako na naman ang masama ugali. Ano kayo tama? Dahil kayo nanonood? Kung ayaw mo pagsalita ka ng hindi maganda, huwag ka magsalita ng hindi maganda sa kapwa mo. Tapos ngayon dahil nagtaray ako masama ugali. Okra. Te, tawagin mo si Eva. Mag-breakfast na lang tayo. Baka di mo alam kung anong naitulong ng mga yan. Simula nagsisimula pa. PBB pa lang. Nakalive si Jen Kilan doon. Ano ba ko lang? Kaya sila international marites, hindi sila Brengio lang. Kasi matagal na sila. Supporter ni Brenda. Sila nag-support kay Brenda sa loob mga marites. Mga marites. Mga Brengio, result lang yan. Meron pa ngayon kay Brand, di ba? Bakit galit ang besh ko? Nga, sa ating Jenkel, Nakalive si nanonood. Nakalive ni Jenkel eh. Tapos na? Tatalak-talak ka rito. Hello Jenkel. Akala mo, napaka-ano mo. Ate Jenkel. Nanonood yung dalawa kong account. Nag-end ka na. Saka hello. Si Brenda nagpapasok, nagpa-welcome sa kanila. Sino ka para mangharang na huwag pag-stayin dito? Sino ka? Ano ka ba? Everyone is welcome naman dito. My God. Marami yung kain mo, te. Tagalit. Ano ito, may balik ni Gwen? Hindi raw siya nag-end. Hindi ka nag-end. O tulad niyan, naka-live siya, tapos nandito sa akin. Marites nga siya. Sakit. Di ba? Lahat is, wag ka naman dito kung gusto niyo magstay dito. Di ba? Uy, meron nga dito yung taga saan yun? Butuan. Di ba? Out of nowhere, bigla siyang dumating dito. Dito pinatulog ni Brenda. Si GTU. Hindi si JTU, si Mami. Mama Daisy. O, Mamati si Palin. Di ba? Kung gusto mo rin pumunta rito, di pumunta ka. Open naman eh. Timbaliw. Di ba? Pwede naman eh. You can stay here if you want. Pero yung para maingit ka kasi close sila kay Brenda, I don't think so that's a good attitude. For me, mag-joyride ako sa mga talak. Asan ba yun? Kimbaliw, Brand. Parang gusto ko sumama sa joyride mo. Go, magsumbong ka. So gusto mong pagsumbungan. I don't care. Anyway, thank you pala sa panonood. At least nanonood ka. Pero it doesn't mean na pwede ka na mag-comment ng basta-basta at tatanggapin ko lang yung comment mo. Kain. Pero wag na magsalita ng hindi maganda. Yun lang. Masarap makajami ang international market. Lahat naman kayo gusto naming makasama. Lahat kayo. Hanggat kaya, hanggat pwede. Ate Archibel! O, ano? Sitaw. Basta ang akin lang, gusto nyo magstay dito, mag-PM na kayo. Whether dito sa bayo. Saka nag-ihaw sila.
ginagawa mo manok si Amang. Nabusog ang puti. Sa talong. Ang lutong ng okra. I-steam ko yan, konti lang yung tubig. As in yung... Everyone sakto is welcome. Okay. Oh, magugulay po si Clare. Si ano? Paano na? Kahit pa Richel. O, di ba Kahit pa. Halaganahan ko kay Terence at Tinina. Ngaon siya ng gulay. Then pumunta ka rin dito. Pumunta ka rin dito. Magstay ka rin dito. Da. Oh. So, what's your point? Bakit parang galit na galit ako nag-stay sila dito? Rene? Wala na po ako mga dress. Para maranasan na. Sa akin ito. Ano, interesting. Ito, okra. Tapos, naka-on man siya. Nakasaksak naman po. Just ha? Naka-on. Ah! Nasaksak. Taon na. Ah, Ano-on? your favorite. Talong, gulay at bagoong. Amanda, bahog bilat. Tapos okay, Amanda Chase up all down. Ang lutong. Ah. Hirat pa rin yung kaliwa eh. Ah, kay Judyag kanan. Ha? Leggings ke. Okra lang po ako every morning. Yes. Ay, saan oh? Na! So there you go, guys. Thank you so much for watching and good morning, everyone. Kain nga. Oh, di ba? Na! Sira ulo ka. So I'll see you later on live. Bahala kayo kung nakita niyo yung screenshot nyo. Sira ulo. Magpapet. Na. Ano te, di pa matapos? Ninanamnam ko yung lutong nung sitaw. Then Sa sabi ko half cook lang. Mas pinili ko yung ano. Janelle Cervantes, Angry Bird. Ah, talaga? Ako? Mukha akong Angry Bird. Bird. Tinatakpan niya na. Nga ulo. Sabi ng pet ni Brenda, buti pa yung pet ko makinis. Hana all.
Ate Maribel Christensen, good morning. Ano naramdaman niya? Beautiful face and skin. Nga pala, magpapakulay na ako. May highlights na ako sa gilid. Pinapot at talang kuba. Dada Alex Hazel. Thank you so much, Ma'am Maribel Christensen. Ate Hazel, may nakuha si MJ Vlog na na bagong t-shirt na. Oh. Bali 4-5 lahat. Ha? Ano na Chang Hazel Lagasca? Oh my God, Ate Maribel, nakakahiya. Nakakahiya yun. Ate Norma, good morning. Mas magaling yung How's your talent day? ni Ma'am si Ginong eating challenge. Daniel, kilala kita. Huwag kong charotera din. Gusto na Santa Pedro. Mars Parson. Wow! Yung live niya, oy. Nirayot. Hindi niya naririnig yan. Sa live niya. May katawag. Sino nag-out? May nag-join. Chat kita, Ma'am Cindy. At nag-live na nga si Brenda for today's video. Punta kayo kay Brenda. Doon mo i-comment yan. Dali, lahat ng mga kinoment niyo sa akin kanina. Comment niyo doon para mabasa niya. Nga. Mga suggestion niyo regarding sa... Ang sarap nga, utang pinapapak ko lang. Hindi ako nagkakanin. I really love gulag. Mahal ko kayo. Alam niyo yan. Mamsi! Naubos mo na yung sitaw, yung kanin mo, hindi pa. Yun ba? Mas gusto ko nga siya. Yung mga comment nyo kanina sa akin tungkol dito sa farm, comment nyo sa live ngayon ni Brenda, puntahan nyo siya. Now na. Thank you sa mga nag-share ng live at sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Please follow Batingting for more chika regarding sa mga midnight galawan. Yaya Hana, andito rin siya. Daddy Alex Vlog, ayan. And all the SC. Ay, wag na lang daw pala, ayan. Ano po? Ano yan? Babe ni Inday ang sitaw. No, hindi siya makakalakad dito. I love you all.